now, here's lunch, guys. Yan. Kumakaway-kaway pa yung ating mga chicken wings. Hello mga ka-friendship and good morning. Ngayong araw na to, it's a happy day and it's a blessed day. Kasi, yung isa sa kasamahan namin dito sa trabaho, Sri Lankan siya, nagtatanim siya sa backyard ng mga gulay. So, ngayon nag-harvest siya kaninang umaga, binigyan niya kami. And nag-harvest siya ng isang malaking pumpkin. So, hinati-hati niya. Ayan, binigyan niya kami. Diba? Fresh from the garden. And nagbigay din siya ng watermelon. Ayan. Buo. Nabiak nga lang siya kasi nahulog ko kanina nung kinukuha ko. So, ayan. Diba? It's a blessed day today. And kagabi, nagki-crave kami ng, ako tsaka yung mga neighbors ko mismo dito sa building na to, nag-crave kami ng spaghetti. So, pinag-agrihan namin kagabi ng lunch namin today will be spaghetti and chicken wings. Kanina guys, an hour before, ayan, nag-marinate ako ng chicken wings. Ang pinang-marinate ko lang dito is spices and herbs. Naglagay ko ng asin, black pepper, oregano, and konting garlic powder. Ay, yung asin pala na ginamit ko dito guys is yung rock salt. Okay? So ngayon naman, mag-squeeze ako ng lemon, mga konti lang, siguro few drops lang, bago natin siya ilagay sa oven. Kakamayin ko na lang siya guys na i-mix. Anyway, my hands are clean and bright. Okay. Okay guys, so ayun na ilagay ko na sa oven yung ating chicken. So ngayon naman magluluto na ako ng spaghetti. And yung spaghetti na kine-crave ko ngayon is yung marami siyang cheese. Yung super cheesy. So, sa recipe na to, maglalagay ako ng 3 klase ng cheese. So, meron ako ditong grated cheddar cheese. Yan. Maglalagay din ako ng mga 2 tablespoons of parmesan. And ilalagay ko tong cream cheese na 250 grams na cream cheese. Okay, so ihalo-halo lahat yun sa sauce. I'm sure masarap yun kasi marami siyang cheese. Okay, umpisahan natin. Guys, so ayan lahat yung kakailanganin ko sa paggawa ng aking cheesy spaghetti, my own version. So meron tayo ditong spaghetti cook per package instruction and hot dogs. Ganyan ang pagkakaslice. And 2 klase ng onions, red onions, and yung white one. Minced yan. And ito naman, grated na zucchini. Meron tayong cubed na tomatoes. Yan yung ating cheese na cheddar. Tomato paste. And yung parmesan and ating cream cheese. Okay guys, umpisa na natin magluto. Gamitin kong oil na panggisa is yung refined olive oil. More. Okay. Okay, so una guys is prituhin muna natin yung ating hot dogs.
natin siya sa gilid. And ngayon guys, ilagay natin yung ating tomatoes. Lutuin naman natin siya. Hayaan lang natin siyang maluto. So, yan guys, luto na yung ating kamatis. So, ngayon, maglalagay tayo ng salt and pepper. Salt. And a teaspoon of brown sugar pala guys, para masarap. Yan. Halo-halo lang. Nga pala guys, may nakalimutan ako kaninang ipakita sa inyo na isang ingredient. Binuksan ko tapos nakalimutan ko siyang isama dito na. So, magdadagdag din pala ako ng corned beef. Yan. Diba? So, may hotdog na, may corned beef pa, marami pa siyang cheese. So, masarap. Okay, tuloy natin yung ating pagluluto guys. Okay mga ka-friendships, so haluin lang natin siyang mabuti hanggang sa mai-mix natin lahat yung ating ingredients. Isilagay natin yung ating tomato paste. Hinaluan ko na siya ng tubig. Ilagay na natin din yung ating zucchini para lang may veggies siya. Okay. So, ngayon naman guys, ilagay na natin yung ating 3 kinds of cheeses. Ito, unahin ko yung cream cheese. And cheddar cheese. Lalagay ako ng 2 tablespoons ng parmesan. Okay lang naman na siya. Okay, so ayan na guys yung ating sauce. Babawas na ako masyadong marami yan. Binawasan ko lang kasi marami. And ilalagay ko na yung ating spaghetti cooked per package instruction. And more parmesan. Now, here's lunch guys. Yan. Kumakaway-kaway pa yung ating mga chicken wings. Hello! Kain tayo, guys. Kain! Dito. Pwede pa tangkan. Ano kung may mas mataas pa? Kain natin tong chicken. Chicken. Mas maganda nga yung chicken. Ang sarap ng chicken. Five. Sarap ng chicken. Sarap yung spaghetti. Kain!
Time check guys, it's already 4:30 in the afternoon and ayan, may nagbigay ulit ng pagkain. Binigay sa akin ng neighbor ko. Pilipina siya. And yan guys. Ito yung, ang tawag dito? Buko pandan. Sarap niyan. Enjoy natin.